Now this. Naghahanap ka ba ng surprise your loved ones kahit kahit nasa malayo ka? Ano pang inaantay mo? Magpa-Kartang surprise ka na! Para sa mga surprise packages, don't forget to message our page, JFS Petals and Services. At alam mo ba na naka 10% discount kami ngayon sa aming mga bouquet creations para sa darating na Mother's Day celebration until May 12, 2024 na lang yan. Kaya don't forget to reserve your slot. Kapag mahal mo, patunayan mo, i-surprise mo, i-JFS mo na yan!